gets. Hello! Wait, hindi ko mabasa.
Oo, snacks bago matulog. Late na dito, tama. Ano na? Alas 11 ng gabi. Hi! Madam. Hello, Super RP. Kumusta? Yan, naantay ko. Nag-aantay ako dito ng pwedeng katsismisan. Uy, kararating ko lang kasi ng ng trabaho. Tapos ayaw kong matulog agad kasi pagod. So, ayaw kong mahiga agad-agad pagkatapos ng work. So, nagpapahinga ako habang ano, nagpapahinga. Naisipan ko mag-live stream saglit. The Valentine family, shout out daw sa iyo, Super RP. Shout out daw sa iyo. Thank you so much, Super RP. Puntahan kita mamaya bago ako matulog. Salamat. Ay, ganun ba? Okay lang yun. Ang ingay ko, may natutulog na. Dahan-dahanin lang natin yung boss natin kasi may natutulog. Thank you. Okay lang yun. Ikaw naman. Ako nga binibihirang may time naman ko pag walang pasok, pag day off. Talagang niisa-isa ko sila. Pero pag may pasok, ang hirap kasi pagdating. Busy pagdating, sobrang pagod na. Oo, tama, late na dito. Alas 11 na ng gabi. Thank you. Oo, antok na ako. As in, sobrang pagod na. Pagod na ako. Kaya lang, sa buong araw, lakad ng lakad. Ayoko munang, mahiga agad pagdating sa bahay galing sa trabaho kasi nakakapagod. So, gusto kong, mag-relax muna ng saglit yung katawan ko and then bago ako matulog. Pero yung mata ko talaga, antok na. Kanina pa akong umaga. Sa Walmart. Malapit dito sa bahay. 3 blocks away. Nilalakad ko lang. Sobrang lapit lang sa bahay. Sis Valentine family, sa Walmart ako nagwo-work. Almost 3 years na. Almost 3 years na akong nagwo-work sa Walmart. Okay naman sa Walmart kasi especially hindi. Ayoko maraming obligation pag team lead. Ang department ko sa Homeline, Houseware. At saka, okay lang din sa Walmart, yung magkano na yung, hindi ko alam kung magkano na yung starting nila ng mga bagong hired sa Walmart. Pero, ang yes, sobrang busy talaga ng department na yan, sobra. $11? $11 yung sayo, Super RP? Yung mo? 1 hour mo? Hindi nga. Hey, Super RP, hindi nga. Sa $11 lang yung per hour mo ngayon? Or yung starting ng Walmart, $11. Dito kasi sa amin, mag-start na ng 15. Ngayon atang March, mag-start sila ng starting na 15. 15 dito sa amin. 15 dito sa amin.
Oo, tsaka may ano naman, may bagong race naman lahat ng, hindi lang Walmart, yung lahat nandito sa Colorado at ang starting ata ng per hour na 15. Oo nga, yun nga nung napansin ko dyan sa Pilipinas. At saka dito kasi, per hour ka, asasahura nila. Sa Pilipinas, hindi per hour. Ganon? Kasi ako, ang per hour ko super RB, 15.30. Yung per hour ko. Kaya okay na yun, malaki na yun. Tapos, wala pang gastos kasi sobrang lapit lang sa bahay. Nilalakad ko lang sa bahay kasi sa unahan lang ng bahay, 3 blocks away. So, yun, tipid sa gasolina, tipid sa sasakyan. Nilalakad ko lang pa uwi, tsaka papasok. Kasi sobrang lapit lang talaga sa bahay. Ah, okay. 8 hours. Sobrang tipid. 8 hours. Depende sa'yo kung gusto mo mag full time, 8 hours. Kung gusto mo mag part time, depende sa'yo, 5 hours, 6 hours. Pag gusto mo mag part time. Ako full time kasi wala pa naman. Wala pa naman kinabibisihan eh. Kaya, full time. Ah, okay. Okay. Saan nga? Super RP, saan ka nga? Saan nga yung place mo? Dito kasi sa Colorado, ang mahal tumira dito. Mahal tumira dito. Chicago, okay. Dito kasi sa amin, dito sa Colorado, ang mahal 2 hours away sa big city. Okay. Okay, okay na yan kasi naman eh, hindi naman mahal yung yung ba, lahat. Ang mahal tumira dito, maliit lang na bahay, sobrang mahal. Dito sa Colorado, ang mahal lahat. Lahat ang mahal. Kaya malaki rin yung nila, yung per hour nila siguro kasi mahal tumira dito sa Colorado. Alam mo, pagod na ako. Busy ngayon sa Walmart kasi pag Saturday, Sunday, sobrang busy. Marami nagsa-shopping. Ganon? Wala akong mahanap dito sa Colorado ganyan. Ang mura na, ipagtumira pala kami dyan sa sa place nyo, kahit hindi na ako mag-work. Okay pa rin. Tsaka yung bahay paid off. Tapos, kahit hindi na ako mag-work, okay na. Dito na ako kailangan mag-work kasi sobrang mahal dito ng bahay. Pinakamurang bahay dito siguro 350,000. Lang yun. 2 bedroom siguro. At saka isang bathroom. Mag-share kayo ng bathroom. Yun na yung pinakamurang bahay dito sa Colorado. Sige lang, the Betanin family. Puntahan kita mamaya. Check kita mamaya. Thank you pala. Sige. Sobrang mahal ng mga bahay dito. Pag bumili pala kami ng bahay dyan. Ay, ganun. Ay, naku, itong tinitirahan namin, sobrang liit lang nito, pero ang Sige lang sis, kasi muna yung baby mo. Okay lang. Pero dito, 350,000 na sobrang liit lang ng bahay. Walang basement, parang lang, isang floor lang, mga 2 bedroom, maliit na kitchen, maliit na sala. Sobrang mahal talaga ay mura pala diyan na nga lang mag-transfer ng ng states kasi mura yung yung mga bahay.
80,000. Grabe, sobrang mura. Super RP, saan department ka sa Walmart nag-work? Hmm, anong department ka? Super RP sa ano, sa store. Tama sa bagay. Okay. Busy rin yung meat deli at saka grocery, ah. Okay. Mahirap mo mag-work sa deli. Gusto kong mag-transfer sa deli kasi ang alam ko medyo malaki, konti lang naman, pero medyo mataas yung sahod sa deli kaysa sa ibang department. Mahirap ba ang trabaho sa deli? Transfer ako ng deli. Naubos ko na yung apple. Okay. Ay, sa paglilinis wala akong problema dyan eh. Gustong gusto ko yung paglilinis kaya siguro kung mag-transfer ako sa deli, okay lang siguro sa akin kasi wala sa akin yung okay lang sa akin yung paglilinis. Dali lang sa akin yun. Oo, wala rin ako na problema sa cleaning. Nasanay tayo sa Pilipinas na na lumaki ng, tawag doon? Tinuruan ng magulang natin na maglinis. Maglinis ng plato, tapos kumain, maglaba, magwalis, magpunas ng sahig. Kaya okay lang sa akin yun. Try ko nga mag-transfer sa Delhi. Baka maganda sa Delhi. Tsaka medyo, di ba pag, magkano kayo, iba pala yung natin, yung rate natin. Magkano kaya ang sa Delhi pag transfer ako? Gusto ko mag-transfer sa Delhi. Try ko nga, update yung career ko tapos transfer ako sa Delhi. Sige, thank you so much, Super B. Puntahan kita. Kung hindi mamaya, kasi pagod na ako, matutulog na ako. Puntahan kita bukas, okay? Thank you. Bye. Thank you so much sa punta. Ikaw din, ingat ka. And then yung asawa mo. Bye.
Hi, Lisada. Sige, thank you so much sa pagtambay. Thank you sa pagtambay habang may ginagawa ka. Maraming salamat. Laking tulong yan sa akin. Nice na siya. Bye na guys. Alam na, saglit lang tong live stream na to. So, ano na, mag 11:30 na, 11:21 na ng gabi. So, matutulog na ako. Maraming salamat sa mga nagpunta dito sa saglit na live stream. Thank you so much. Ay, ipapaalam na sana ako meron may isang pumasok. Mag-aalas 11 na ng gabi. Mag-aalas 11 na ng gabi. Mag-aalas 11:30 na ng gabi dito. Sige na nga, mga 11:30. 7 minutes. 7 minutes na lang. And then mag-e-end na tayo ng live stream natin. Kasi nakakapagod. Ayoko matulog ng agad-agad.
Sakit ng likod ko. Naka 30 minutes na rin ako eh. Ayun mga 30 minutes na. 30 minutes na. Sige na nga, i-end ko na to. Bye! Bye everyone! Matutulog na ako kasi may pasok pa bukas. So, next na live stream na lang ulit. Baka bukas try ko ulit mag live stream ng mga ganitong oras ulit. Thank you! Bye!